Drop it. Welcome back to my YouTube channel, neeTionGrace! For today's video, mag-a-unboxing na naman tayo ng panibagong package from Japan. So, actually, dapat last month pa to dadating. Hi! Ayan. Kasi mo yung hair mo. Commercial muna tayo, guys. Ha? Ha? Commercial. Ha? Hello. So, dapat dadating sana to nung last month. And dahil may ECQ, GCQ, and so whatever, ngayon lang siya dumating. And I'm excited na buksan siya dahil mabigat siya actually. Are you ready? Ready. Ready. Yes, we are ready to unbox the package. So guys, ito nga yung package. Ayan. Sobrang bigat niya. Hindi ko alam kung anong laman, but and again, yung ginamit na carrier is EMS. So, siguro sikat siya sa Japan if mapadala ka ng package abroad. Parang sikat siya sa Japan pag nagpadala ka ng package abroad. So, excited na si Amizia na i-open. Hindi ako siya. So, i-open na natin. Sobrang tigas niyang i-open. So, kuha kami kutsilyo kasi sobrang hirap niyang i-open gamit ng gunting. Ayan yung nasa loob, guys, ng box. And kung napapansin nyo, medyo messy siya. Dahil nga sa itong snack na to is sumabog siya sa loob. Siguro nadaganan siya ng mas mabigat kaya sumabog, and yun yung nagkukos ng medyo oily yung ibang packaging na nasa loob. Kung napapansin nyo, yung ibang chips is pumasok siya dun sa may plastic. Yay! Ito siya. May ano? I-open natin to siguro sa next video. Pero yung laman niya is origami. Very special to kasi yung husband ni Yumiko yung naggawa. Hand soap! Japanese hand soap. So, yung laman nito, sasabay ko na lang din sa pag-open nung sa may box. Sa pinakita ko sa inyo na ano, origami. So, ito mga bubble wrap. And, wala! Wet wipes! Sabon ata ito. Yan. Nagkagulo-gulo na yung sa loob, actually. Dahil sa ano siguro. Sobrang tagal niyang dumating and na-stuck sa ano, Boston. Yeah. So, tatlong ganito, tatlong hand soap. Wet wipes, another wet wipes. 2, 4, 5 na wet wipes. Alam niya kasi na may baby ako. And si Yumiko parang mama ko na rin.
Wala! Tissue from Japan. Tissue from Japan! Sa kitchen tissue from Japan. And what else? Tupi-tupi na talaga siya. Corn. Pottage soup. Makakagawa na ako ng soup. And biscuits for the kids. And another biscuit for the kids. Yeah. What else? Ramen! No. Bilisin mo, Another ramen! Ooh. Another ramen. So, and another ramen. And another pottage soup. Another pottage soup. And another pottage soup. Na ano talaga siya. Tingnan nyo guys kung paano nasira yung packaging niya. And snacks. Another snacks. Another ramen. Masarap siguro ito. Another ramen. Mas okay na mas madami yung ramen kaysa mas madami yung snacks. Yes, so yun lang. Yun lang yung laman ng box. Wala na siyang laman. Ganyan. Wala nang laman. Sobrang nakaka-overwhelm na napadala na ko na kaibigan ko. Sobrang natutuwa talaga ako na ang dami niyang pinadala. Hindi ko na in-expect na ganito kadami yung yung pinadala niya. And reklamo si CJ, pero kain naman siya nakain. So, ayun. By next video, siguro, ipapakita ko na lang yung laman nung nasa kahon and nasa, something special. And, of course, samahan nyo ako kung paano natin lulutuin yung mga ramen. And, mag-taste test tayo ulit. The same dati. And yes, that's it for today's video. Thank you very much guys for watching. And please don't forget to like, share, and subscribe for more videos. See you next time. Bye-bye. Ate, come. You say bye. Bye-bye.